Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning mga kabisyo. Shout out mga Gen X. Shoutout din po sa lahat ng mga Gen Z Millennial, sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayon ng mga driver, tindera, tindero. Shoutout din sa lolo at lola. Pati na rin kay ate at kuya. May ipin o wala. Bungal o pustiso. Bata o matanda. Pangit o tsaka. Let's go. Listen up, nagsisipag araw-araw para di kami gutumin. Kahit tirik ang araw, handa namin suungin. Hindi mapapagod, kakalakbay. Darating ang panahon na magtatagumpay. Break it down, yo! Break it down, yo! Good morning sa lahat ng mga kabisyo natin ng ganitong oras. Naghahanda na para mag-apply sa trabaho. Pag-usapan natin yan, Titan Jello. Trabaho? Ano ang difference ng pag-a-apply from generation to generation? Kasi ito na-experience namin to bilang sa kaming mga Gen X. Literal na napakarami naming na sasayang na actual na picture kasi wala pang soft copy ng picture nung time namin. So kailangan mo talaga magpa-picture sa PhotoMe. Yan. Nabuto mo ba yung PhotoMe? Siyempre hindi Hindi na, na. diba? Siyempre. So magpapapicture ka sa PhotoMe. O basta uso kasi noon, Jello, alam to ng mga batchmates ko. Shoutout sa mga batchmates ko na nagpa-picture sa, alam mo yung mga uso ngayon na photo booth? For Gen Zs, for young ones, 'di ba? Yung photo booth, 'di ba, na 3 picture ganyan. Noon, madami ng mga ganyan sa Manila, sa iba't ibang parte. Tapos, ang purpose nun is para makapag-produce ng 1x1 picture or 2x2 photos. Yun. Hindi yung katulad ngayon na parang naka-grid or naka-collage. Oo. So yun, actual na photo booth, para ang production nun is 1x1 picture o kaya 2x2. Lalagay mo sa resume mo. Lalagay mo sa resume. Ang dami naming na-print na ganun. At literal, noon, pakapalan ng resume lahat ng mga seminar na inattendan mo. Ngayon kasi parang dapat very brief, tama ba? Oh, isa parang lang. one-pager, one okay pager na dapat. nandun na lahat. Correct, dapat nandun na kami lahat ng mga inattenda naming seminar, ganyan. Mga certificate. Mga certificate. Super lagi talaga kami doon. Oo. Ang dami ko talagang pinasa mga ganyan. Tsaka literal na pinapasa ha. Nababalitaan namin na sa classified ads. Oh my gosh, I'm such an old person. Ang lumang tao. Sa classified ads, kunyari, sa dyaryo, may kita mo na may opening. Kasi nakita ko, okay, kailangan ko explain kay Titan Jello bilang siya po yung Gen Z sa aming dalawa. Mukhang hindi niya na po naabutan ng classified ads. Oo. Hindi niya nga alam yata kung ano yung classified ads. So sa dyaryo, meron tinatawag na classified ads. So ang mangyayari doon is doon nakalagay lahat naman, kunyari, may opening. 'Di ba? Kuya Heneres Hardware. Sorry, yun lang naisip ko. Kuya Heneres Hardware o kaya bangko. Kailangan ng teller or whatever. Ito yung pupuntahan na office, ganyan. So una, literal na ipapaprint mo yung resume mo na makapal with actual na picture at hindi soft copy. Tapos literal na pupunta ka doon. Tumbling split at kandiret, papunta doon. Tapos magpapasa ka literal ng resume kasi wala kami mga online Ganon. Nabutan ko rin naman yan. Alin doon? Yung mga panahon na working student pa ako, nag-aaral at nagtatrabaho pa ako. Very good. So naranasan mo rin yung Magpapasa ng literal. resume. Oo, sa gwardiya. Hindi Huwag soft copy. magpapasa. Oo, bakit ka wag magpapasa Hindi sa nila gwardiya? ipinapasa yun. Gagawin pang balot ng tinapa. Oo. Oo. Hindi, actually, sa totoo lang, kapag ka nagpasa ka ng resume, whether it's hard copy or soft copy, hindi mo rin kasi talaga alam kung ano Tatawagan ka. nakakarating. Totoo. Nakakarating po
ba? Mm-mm. Minsan oo, minsan hindi eh. So bahala na lang si Lord. Kung saan ka naman talaga ilalagay ni Lord makikita pa eh. Alam mo tama, biodata ang tawag. Yung mga iba, Resume, CV. resume yan, 'di ba? Naabutan ko naman yung resume. So, yung iba biodata talaga. Biodata pa talaga. Meron siyang actual na print. Tapos susulatan mo lang yan siya. Naalala ko yan, yung nag-aaral pa ako, pinapagawa kami ng biodata. Biodata, Yan. yan. Ikaw, ginagawa mo na, pinapasa mo na, pinapaaral Oo. lang sa amin. Tinuturo pa lang sa school namin. Tinuturo kila Titan Jello. Nung araw, ganito mag-apply yung mga tita-tita ninyo. Actual na ganon. biodata. Ay nako, hindi madali ang maghanap ng trabaho, promise. Yung panahon ba na graduate ka na, Mm. ante, pasa ka na kagad ng mga mo, Oo. ng resume mo. Pero ito ay isang pro tip para sa mga Gen Z. Ewan ko lang kung effective pa until now. Mag-aral po talaga kayo na maigi. Mag-aral po kayo na mabuti. Ito na naman! Eto na po, pasensya na, yung auntie nyo kasi mahilig mag-aral Oo. Mag-aral po kayo na mabuti, mag-aral kayo ng maigi para graduate kayo with Latin Honors. Kasi minsan, may ibang mga kumpanya, hindi pa gumagraduate ang isang estudyante. Kinukuha na. Nag-aabang na. Pinipirata Ganun na yung agad. nangyari din sa akin eh. Kaya bago ko na-experience yung nagpasa-pasa talaga ng mga resume, hindi pa ako nakaka-graduate, meron na akong pupuntahan. Asya Matalino. Galing. Iba O, diba? ang Tawa ng demonita. Iba ang may Goliana. Tawa ng demonitang nag-aral talaga na mabuti. Hindi, tsaka kapag ka ikaw ay Latin Honors, you are civil service eligible. Alam ko hindi yan, Oo. hindi pa yata nababago yun eh, 'di ba? So ibig sabihin, Tama. automatically Correct. hindi mo kailangang mag-take ng civil Exam. service Oo. exam. Tama. Automatically pwede ka mag-work for the government kung gusto mo. Correct. Ganon. O, di ba napakaraming benepisyo? Tsaka ito nga yung Bukas sinasabi na ko. kagad yung pintuan Bukas para na sa'yo, kagad no? yung pintuan, hindi ka pa nga lumalabas. Sa akin Oo. naman, iba naman. O sige, ano? Ante, Alin? kung sa'yo mag-aral mabuti, O, ikaw? sa amin magsipag at magtiwala sa sarili para pag Dating yumamang na ka, panahon, magtayo ka ng kumpanya mo. Ganon. Ganon ikaw magpasahod. Ay, alam mo, pagka dumating yung panahon na yun na nagtayo ka ng kumpanya, wag mo kong kakalimutan, ha? Iho! Oo naman, syempre. Ay, nakakatuwa yung mga yung differences ng pag-a-apply noon, yung differences ng atake ng pag-iisip Oo. ng mga tao noon at ngayon, 'di ba? Pero one thing's for sure, gusto lang din natin maging maayos yung mga buhay natin. Alam mo, ante, ngayon kasi may mga paniniwala ang Gen Z, millennial na pag-graduate, pahinga muna ako. Napagod ako sa pag-aaral. Biruin mo yung nanay mo, naghira para paaralin ka, tapos sasabihin mo lang, mapahinga muna ako. Teka Actually, lang, may pahinga pagod nga. ako mag-aral Nagpahinga ka ba? Hindi, wala akong pahinga. Nag-aaral pa nga lang ako, nagtatrabaho na ako, pahinga. Gusto ko na nga mamahinga eh. Pero yun yung masaklap talaga na katotohanan, 'di ba? Na kahit gusto mong umarte na gusto mong huminga, pero sa totoo lang sa hirap ng buhay, walang pahipahinga. Pero Totoo. alam ko nga nabalitaan ko nga yan kasi sa batch namin walang nagpahinga eh. Laban Parang agad. rekta agad. Parang hindi nga ako nagpahinga. Ay, Salang- biglang nagdamdam. Nagdamdam ka pa ngayon. Biglang nagdamdam. Parang oo nga, na-realize ko, dire-diretso pala talaga ako, tapos hindi ako nagpahinga. At yun nga, nababalitaan ko dun for other younger generations, meron sila tinatawag na gap year. Basta merong may Totoo. panahon na parang may pagpapaproseso. Anong ipaprocess? Gusto ko intindihin. Totoo. Bilib Sorry din na. ako sa mga magulang na pumapayag na, sige, isang taon pagbibigyan mo na kita. Yan. Grabe, no? Inuunawa at iniintindi yung anak. Actually, nakakatuwa din naman. Kasi yung mga magulang na yan na yung mga Gen X. Yan na yung mga older millennials. Kumbaga, parang inayos na din ng mga Gen X at ng mga millennials ang hindi dapat na naturingang tradisyon. Tama. Parang ganon, inaayos na. Kaya siguro, nag-aalaw na lang sila, sige, kung anong gusto mo, 'di ba? Hindi na yung, kung ano yung sinabi ng magulang mo na course na iti-take mo para ito kapag graduate. Noon kasi ganon eh, pag older. Ngayon kasi parang, sige, Kung para ano sa ikababuti ng mental health mo. Yan. Para hindi ka magka-anxiety Yan. kung saan ka.
Doon ka. Para di ka bumili Diba? ng Jovia. Para di ka Yung gamot- bumili ng mga gamot. Yung gamot diba? po yun, ha, ng Hindi, anxiety. hindi totoo para hindi kasi dahil nauso na nga. Totoo. 'Di ba? Alam mo, hindi sa dinidisregard namin yung tinatawag na anxiety. Iniintindi natin. Hindi lang talaga namin siya, hindi talaga siya common term nung araw. Yung sa generation Sa ninyo. generation namin. Pasensya na po talaga. Oo. Sorry. Pero ngayon, mas iniintindi na namin kasi mas nagkakaroon na kami ng kaalaman. Kasi dati, parang ano lang kami, harap ng harap sa buhay. Hindi namin alam na may tawag na pala doon kapag Tama. ka nanginginig ka, dahil ninenervyos ka, natatakot ka. Nilalamig ka. Nilalamig ka. Meron akong dating boss na ganyan eh. Anino pa lang ng gwardya niya. Nilalamig na. Nilalamig na ako. Nakikita ko pala yung anino ng tambucho pala ng usok pala ng tambucho ng sasakyan, nangangatog na ako. Pero dahil nung time namin, hindi uso yung salitang mental health, anxiety, breakdown, ganyan. Parang nilabanan na lang talaga namin. And I don't think it's our fault. It's really just our generation na nasanay sa ganun. Magkaiba talaga ng henerasyon. Magkaiba talaga. O siya, mga kabisyo, maputol na muna po namin kayo dahil sobra na naman kami sa oras at gusto namin magpatugtog pa ng kanta. Sa True Lalo. Kaya kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasamang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon!